Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas sang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangintunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan na ginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sang December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway, kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyo nga lugar. Upod ka sa amon o Ginoo nga amon Dios. Samtang nagapadayon kami sa pagatubang sa mga halit tugas ng COVID-19 nga pandemya. Subong man sa pag-o nga mga pagpanibag-o politika nga nagdulot sang madalom nga pagbinahin-bahinay sang amon pungsod. Ikaw gid na kahibalo nga kinahanglanon gid namon ikaw subong ang mag-isa agud sa pagpakigbato sa hindi makita nga kaaway. Niini nagdala sang madamo nga pag-antos kag sang mga pagpangduwa-duwa, malapnagon nga pagpanglaton sang masakit, ang kamalahalon sa pag-atipan sa ikaayong lawas, nadulaan sang panangabuhian, gutom, ang malapnagon nga pagkaputo sa mga negosyo kag ang pagkadula sang mga kabuhi. Nagapangamuyo kami sa mga tawo nga yari sa serbisyo publiko, ang mga katawhan sang gobyerno, ilabi na gidyadtong mga nagpabilin nga matarong, kag nagapadayon nga may dako nga handom sang matuod nga pag-alagad kag pagigugma sa pungsod. Tipigan mo sila o Ginoo, kag ihatag sa ila ang kaisog nga ila panindugan ang kamatuoran kag hustisya. Kapay nga ang krisis nga gindala sining pandemya, magadalas ang pagbag-o sa amon panghuna-huna, kag balatyagon sa amon nga tanan. Kapay, ini magatudlo sa amon sa pagpanindugan, labaw sa amon personal kag politikal nga panindugan, kag magliso sa amon padulong sa ikaayo sang tanan. Kapay, kagiyahan kami sang imo espiritu, sa pagsabat nga may kaluoy kag pagigugma sa mga kubos, mga nakulangan sa pagpangabuhi, kag mga maluya nga sektor sa amon sosyedad. Kay tungod kami nakahibalo nga kun ano ang ginahimo namon sa mga kubos namon nga mga kauturan, ginahimo man namon sa imo. Amen. Oras sa 88.1 Kadar FM Philippine Standard Time, alas 7:13 sa gabi.
Mayong gabi banwa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Mayong gabi Pilipinas. Mayong gabi sa aton nga mga kuturan nga matag Palimati. Sa 16 ka kabanwanan sa probinsya sang Capiz, sa 47 ka baranggayan sa syudad sang Rojas. Sa aton nga mga kuturan sa mga kiping tanga ka probinsyahanan. Ang probinsya kang Antique, probinsya Itaklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras, alas para sa probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Nagapalabot makita syempre sang pagtamyaw sang maayong gabi sa tanaton nga mga langga, sa aton nga mga kaalagad nga nakatutok sa aton. Sa tarang nga nagapamati sa ilang nga mga radyo kag syempre nagatutok sa aton via online streaming. Happy Saturday evening mga kaalagad. Thanks God, it's Saturday. Yan. Basta Sabado. Domingo buwas. Tapos Domingo, trabaho agad. Ay, Balik trabaho. Ahay. Amo gina yan, no? Basta nagatinguha ka, basta ano to, mabawa? Nagabakas-bakas ka ba na, nagapamugas-bugas ka. Wala ka nakabalo sila kung sa diin ang weekend, sa diin ang weekdays, di ba? Habali, mama. Ano ba yan? Wala. Wala ka mabugas? Isang kape. Sabi ko nga rin sa'yo, one philosopher said, magalaon gid ka mo sa inyong nga trabaho. Wow, grabe siya. Wala kang kabalo. Charot lang. Pista sa agbalo. Gina isa-isa niya tabalaw. Wala kang kabalo. Pero sa isa Lang. Siguro kayo kung na-notice niya, wala nga daw, hasta gabi may trabaho pa ta. Tapos, na-notice niya. Ngayon naman ang trabaho. Oo. Ikaw yan, mo yung mga trabaho yan. Oo. Labing pinili. labing namili. Mas mayo ba indra ka di samon, no? Anon talang, di ba? Basta para sa aton nga mga kalagad, padayon kita, no, nga magatingwa. Bisan ang iban sa aton, no, nga mga kaalagad man, mas prefer gani nila, no, nga magtrabaho pagid kung weekend para mas makadugang, no, sa ilang kita, dugang pambayad sa ilang garastuan sila mga panimalay. Kaya may ibanda, may mga online nga trabaho bala, no? Muna matani at ang gusto. Pero daw wala may kakuha sa para at least, no, aside sa makadugang sa imong kita, makadugang man sa imong ihibalo. Hindi. Sa imong ihibalo bala. May matundaan ka man, di ba? Kung nagatudlo ka sa mga kabataan. Yun lang. May pandagdag ba, no, gastos para sa iya. Yun lang. Para at least, no? No, kita yung presya, no? Sidecar, may araw. Sidecar ka. Para single. By the way. By the way. Atang. Sige, by the way. Ako si Takori. Ako atang. Ang ulo mo. Ang jowa kong pangit. Ay, tama? Masyado? Hindi. Parang nasa TikTok yan. Pang? Ako at pangit. Palangga ko. Padulong sa heart ko. Ayaw. Anyway, sa gihapon nagapamati ka mo diri sa emergency broadcast ng 88.1 Kadar FM. Pinagi sa pagdumala sa Capiz Archdiocese and Social Action Center. Welcome sa Saturday edition sa aton nga programa. Ano na ta subong? 20. 21 na ta na. 1, no? 21. Di ba kadasig lang? 20 pala. 21 na, 11, 21, 21! Kaya tada ko nag-send ta kay Sir Bala sa Relina Rosa for November 21, 2020. I'm working with worksheets. Sigdasig lang, no?
Tsaka lang, flat 1 naman to sir. Anyway, sa pangalan na lang sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman, Cardinal-elect, His Eminence, Jose F. Cardinal Advincula Jr., subong man sa aton nga Managing kag Social Action Director, Reverend Father Mark Ranflor, aton Program Manager, Father Francisco Casada Jr. Sa pangalan sa aton Station Manager, Reverend Father Virgilio Ciudadano, at an Assistant Station Manager, Reverend Father Brian Clinton Jocampo, kag syempre sa aton nga mga Technical Directors, Engineer R.J. Borja, alagad Mingming Wego, kag aton Partner Technical, subong nga gabi, alagad Maria Jean Lorin Balgos, kag alagad Ian Dapolaza. Mayin ka upod niyo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tao. Ireng DJ, nga mainit kag manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yame! Kag ganun naman yung DJ, ngagsing anyag sang inyong mga gabi. This is DJ Pretty. Para sa programa, ang hindi na para sa tanahan. Bata ka man, o konti gulang. Sa sining malinong kag malamig nga kagabihon. Uptanta ka. May problema ka? Istoryahan ta. Dali na! Natik-amoy. Timing mali matigab ka. Sorry guys, sorry. Sakto man eh. Sorry, pasensya. Oh, ikaw man. Cheese curl mo lang ganun. Cheese curl. Cheese curl ba? Ang bakal sa tiyanggi. Oo, suksok ko yung smagul. Smagul. Oo. Bakal ka to sa Colgate nga close up. Oo. Astig yan, no? Mga misconception sa... Bata na tide ng champion lang. Ay, ka. Astig, no? Ano naman istoryahan sa sunod. Pero hindi natin istorya mga langga. Kaysa siling adlaw, siling gabi, aton nga pag-istoryahan ang nanungod sa ano? Sa Sana? sa history sa itong mga pangalan, ginaman. Sige, nininto mo na naman ako. Tama. Akong review. Tama na. History sa itong mga pangalan. Okay. Ay, nagtatabi na yung kanta. Sige. Dalang guys, ha? Hala. Arina. Tulad mo paling ay isang mutiya. Pelas na kay niningan ng ganda. Tulad mo'y bituin sa kalangitan. Tulad mo ay gintong kumikinang. Hoy! Sabi nga kanta na, nadumduman ko na. Langit kang diabot, ako'y lupa. At sa'yo'y nagmahal ng wagas. Kahit magkaiba ang ating landas. Anyway, saka nang kami at pag-istoryahan what's with your name? Wow, what's with your name? Ara sa iyong anong may ara sa iyong pangalan? Nakasaming ginatawag ni ma'am or ni sir, no? Agaling ko kay isa pag college sila dang apelyedo. Apelyedo no? na. Pero kung high school or elementary ka, okay, magiging pangalan. Magiging pangalan. Kung kaysa kompleto pa na. Mas malala kung Charmin pangalan. Durias. Charmin! Oh my God! Naman ka naman Charmin! Ay, ayaw sige lantaw. hindi. Pag nalantaw na sa karan.
Nalove ko na akong pangalan. Hindi man sa hate ko, sa mga close ako bala na nilang ulang kapatawag Charmaine. Hindi, una kay tungod ever since dabe, like elementary hasta nag-high school kami, pa'y kapares ako nga pangalan, pati middle name. So, pares kami nga Charmaine Liait. So, pati middle name, ha? Pero Tungod hindi lang apelyido. hindi na apelido. Tungod magpakadua kami. Tapos, siya ang, although ako ang first sa, kumbaga sa alphabetical, mauna mo ko gapon, kay D ako, Lava siya. Pero daw siya ang nakaandan nga gintawag nga Charmaine Gid. So, alin pa isang una, may na yang tawag sa akon. Minang, kumbaga haling pasad to, hindi ko masyado na nababatian akong complete name Gid. Kaya ginatawag ako sa full name ko. Pero, happy man, kag proud ako syempre, kay ang gikanan sa akon nga ngalan, halin mismo sa akon nga papa. Siya nagpili. Naman, crush niya si Charmaine Arnaiz. Hindi ko pangalan niya si Charminu. Nalibog gani ko nga man Charmaine, gid daw ka American, hambay ko daw ka gid akong pangalan daw. Pero at least may Ilogan. Oo. Si Charmaine Arnaiz. Oo. Ang galing sa actress. Actress siya. Bagong singer siya. Pero subong doon nakabalik daw last, mga dugay siya nga wala nakabalik sa showbiz, tapos nagligad doon, nagbalik na naman siya. Kag doon taga dire ila family sa Capiz. Inang building dira bala nga Chinese nga nasunog. Do ila na bay bala dira. Hindi lang ko sure pero tuod hambal ni Father Mark sa konsedo. Sa Avenue? Oo, ilan ako no building. So, ang family nila, do taga Dirigid. Now you know. Oo, I'm not so sure, pero minala ko nabatian. Pero hambal gani nila mina. So, minangin kuhaan sa kong pangalan. Wala man gin masyado, special. Nagwapahan lagi ako. Fanboy ang papa ko. Nasa na, Ang malagid ko, no? Kaya tungod ang ako magulang, duwa kong kamagulang, ako nanay yung naghatag sa pangalan nila. Hindi siya magpasugot ko, no? Kasi sunod nga po yan nila. Dapat siya gid yung mapapangalan. Wow pa, Iba ka, Hindi Muna akong remembrance sa iyo. Daniel Padilla ka ba? Nasa iyo ng latte. Iba. Iba din ang aura Iba din pumili Ngayon magpili Ganyan man. Ikaw, pagkabati ko pangalan mo daw combine. Combine or kay Lolo? Combined. Di ba usually pag parents di ba? Regalado. Si Charmaine kag si Ril, si Charger. Joke lang. Joking. Charil. Mga presina, di ba? Mas marami nang gina-combine. May story sina, nalipat si ako Jose kag Silita o Silita. Di ba? Kundi man gina-reinvent, gina-innovate ang ngalan ni Lolo mo, ni Lola mo, di ba? Si Joselito, ikaw si Jose, di ba? Ginasupe, medyo pa-social, presina. Sino ang social, abe? Si Lola mo, si Sino? Si Christine? Kasi? Ganan ni nanay. Si Christita, for example, imo pangalan, Christine, diba? Pinasosyal ang gagbay. May mga kaparehas na. Si Istioko. Nakita ko na. Ari, manami yun. Kaya pangalan sa'yo ni Mama, Cheese Pimiento. Ang ginailog pala sa mga paborito ni nanay mo. Gani. Kaya naman, diba, sincerely yours. Oo. Diba, minailan sa pangalan. Cheese Pimiento. Cheese Pimiento. Paano ko naman yan sa monay? Ay, astig. Baston-baston niya tinapay. Astig yun, mayroon pa ganda ng tawa. Naman mga, ano daw? Nanoy na, wala sang daw ginkuha ni nanay, ni tatay niya, gin parusahan. Oo. Trip sa mga ginka. Wala sang vowel. Wala sang vowel. Jikniel. Resim. Kag si Saidin Izir. Diyos ko maluoy Astig, ka. Budlay, tanay pronounce. At least, nakita man isang putlong. Hindi ko lain siya. Hindi kaya, minaya spelling. Maluoy ka. Si hamburger. Cheeseburger. Si ham and cheese.
tsakto man nag-ig. Diba? Sino pa? Stew ko. Si stew ko. Ano eh? Double patis? Double patis? May sakit ang likod ko. Dami, no? Kalain siya mga presino. Oo. Ay, ban gina, subong mas trend ang Ay, oo. nadugangan sang pangalan halin sa luwasang pungsod, di ba? No, mga ikaw, park. Park. Liit. Park ganun. Pag mga Korean, di ba, minailang mga pangalan? Di ba, Park Jimin. Ikaw, Park. Liit. Ganon. Park pot. Ano na ka mag-dial? Mga kang. Di ba? Kang. Wala, nagandar siya, ha? Kangbu. Kangbu. Si Chito, mga sa mga marami mga pangalan. Oo. Pero try ta pa man kuto naton nga mga kalagad, no? Sa diin ginkuha or sa diin ginilog ang inyong nga mga pangalan. I-comment lang dira sa atong comment section sa Facebook Live or i-text sa atong nga mga hotline numbers. 0907-621-6650 para sa Smart and Talk and Text subscribers. Kag 0975-582-4819. Tama? Okay. 4819. Tama na. Para sa Globe and TM subscribers. 11 mga rin. Dawat, 0917-621-6650 o kon 0975-582-4819. Hello, mayong gabi sa kay Mary Jane Sobricari Dakera. Hello, good evening manang kagmanoy. Nakitaan na gid man liwat. Keep safe always. God bless you. Thank you so much. Nakatanaw. Nakatanaw na naman. Nagid man. Doon na ganyan mo mata. Apat na. Gusto mo magbalo? Kasi sabi ano ka na nga dahil tawag sa look forward kung ano ya word sabi ko muna na siya. Mayang gabi kay Sir Anthony De Vicente Lopez nga nagalantaw sa aton Facebook Live. Thank you so much for always tuning in. Happy viewing kung upod mo si Lola Pina. Lola. Kamusta ka mo dira? Kamis man lang, no? Mati-mati lang da. Kadlaw-kadlaw lang da. Kami bala sa gabi mo. Sa din ginakuha ang pangalan mo lang. Si Lola Pina. Pamakoto naman si mga lolo kag lola naton. Mga manamila pangalan. Si Mary Jane. Sa din pang kuha ang pangalan mo. Sa kay Sir Anthony. Sa din nagaling. Kay Lolo. No? Onoprio. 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 Stiga? Diba? Tani mo na tanigin dugang yung manis pangalan ko. Onopriel. Grabe, very unique na sa yung pangalan ko. Pero marami yung Subong pangalan. grabe yan. Doon naman yung trend naman na. Doon nagbalik na ang mga sinaunang nga pangalan. Di ba? Severino. Diba? Si Lolo sa mother side, Ricardo. Ricardo. Dalisa. Si Lola, Artemia. Artemia. Patria. Ano mo na O kag A? Oo, ako Lola Florderiza. Rogelio. Ako Lolo Agustin eh. Severo. Bugso ka. Grabe man siya kami na yung pangalan. Basuka. Mayroon ka na namin yung pangalan. Ano pa? Ano pa mga naming pangalan? Kordapia. Pero may tuod, may aragin man siyang pangalan. Gani man. Nakita ko man na. Pero ambot ang naman nagginimoy na nga nga palatawan na. Ang aton nakita ginano mga top 10 most common double worded names. Sa Pilipinas ng 2005. Ay, tama, no? John Paul, John Mark, John Lloyd. John Michael, John Carlo, Mark Anthony. Ay, damo kita kilala Mark Anthony. Mo sa doktor da ganin niyo. Kay John Ray, di ba? John Benedict, John Patrick, John Vincent. Or Vincent John, kaysa. Sa babae naman, Mary Joy,
Mary Mary Grace. Grace, ah. Very Jessa common. May. Oh, Mary Rose. Dami Common ka, man Mary ini. Rose. Christine Angel Joy. May, syudad. Christine Joy. Mary Jane. Agapito. Oh. Agapito. Trisha May. Agupitan yan. Rose Ann or Mary Ann. Wow. Balbino. Oo. Astig, no? May Common argalis yun. yung mga source yung mga langga, no? National Statistics Office. Ano pa top 20 most common names among males and females in Philippines. Common names naman. Ato gina double name to, no? Or combination. Common name, Joshua. Oo. Ay, si Kamanderang Joshua. Una-una, gitsaw. John Paul. Christian. Justin. John Mark. John John Lloyd. Jerome. Adrian. John Oh. Michael. Angelo. Justin. Giancarlo. James. Mark. Kenneth. Jason. Mark Anthony. Common man. Daniel. John Ray. Ryan. Oh. Astig, no? Gani man. Oh. Sa babae, Angel, Angelica, Nicole, good man, Angela. Mary Joy, dapat pangalan nga Mary Joy. Oo. Mariel, Jasmine, Mary Grace, Kimberly. Kimberly, Stephanie, Christine, Christine. dapat mo Christine. As in. Michelle, dapat mo Michelle ganun. Jessa May, Jenny, Angeline, Erica, Bea, Janelle, Kyla Altea. Janelle? Oo, hindi matuod ato, hindi mabutang ato ng mga pangalan kasi syempre. Tawag siya ni. Hindi Lain eh. Hindi ma-detect hindi na. Pero ang sa akon, base istorya ni mama, no? Sa tong tiyempo sang mga Hapon. No. Mga Hapon, hindi. Gin ilog ang pangalan sa kay Ariel Rivera. Good man. Ay, parehas ka rin kita Oo. sa artista or sa singer. Singer man, ginman ko. Oo. Tago-tago ko lang. Sorry lang guys kung hindi ko mapakita agad sa inyo. Pero singer. Pero gin shorten pag yun, no? Ariel. Kag ginlain pa, may gindugangan pa age. Para kung Paano ba? dabi, hindi ka shadow gid nga halata gin kuha dito. Paano ba yun? Kung naglain pag itong pangalan, no? Yung mga 3, mga 5. Ginwish mo man na. Ako bala ginwish ko na sa to matarit. Kaysa itong uso-uso. Oo, di ba classmate ko halos yan. Duwa-duwa siya ilang mga pangalan niya. Ako Oo. isa lang tsaka pangalan niya. Lionel Joy. Oo. Ano pa gani? Namiya kay Katan pwede ka sila ka initials nga damo, di ba? Nano siya nato? Isa lang gito. Gani, tipid-tipid mo sa atong ginikanan, Pero at least, madasig kita magsulat. Ang na, iba, no? Nang baltagin pinaan sa ilikanan, yan ang lawig-lawig yung pangalan. Ang iba na-cancel na sa number 5. Siya ako palang pangalan. ang gani man. Ikaluoy man. Pero mas dapat panumdum mo naton sa pagpili sa aton nga pangalan. Karon aton ni Kwan ginambal ko na. Pero dapat panumdum mo naman naton kung ano ang ma-feel, no, sa aton nga mga kabataan sa uli, di ba? Sige i-comment lang dira sa aton comment section sa Facebook Live ang inyong mga sabat kung sa diin inang inyong mga pangalan, mga langga. Or i-text sa aton yung mga hotline numbers gagay na post na kagaina. Oras na to, alas 7:34 diri sa aton nga pangalagad. Kung may mga requested songs kamo da, pwede man nato ma-play diri sa aton nga palatuntunan. Dahil lang, play tagoro anay kwan, isa ka Din. Tungod nga manami man ang pagpangalan sa imo, ari anay sa kambanon sa mga kalagad naton nga nagapamati. Subong sa aton nga palatuntunan. Subong nga gabi. Stand by, magabalik ang story anta matapos ang aton nga ambahanon. Ang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang labis. Magandang dilag. Bawat lakad mo, lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nakakabaliw. Ano bang ginawa mo? Ako'y naaaliw. Tinatanaw kita.
iwas sa'yo. Paikot-ikot ka dito sa isipan ko. Wala na ngang iba, nag-iisa ka lang. Nag-iisang bituin sa kalangitan ko. Tinatanaw-tanaw kita. Para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang labis. Magandang dilag. Magandang dilag, puso ko'y nahalina. Wala nang ninanais, biyaya ng langit. Magandang dilag. Tinatanaw-tanaw kita. Para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang labis. Magandang dilag. Magandang dilag, puso ko'y nahalina. Wala nang ninanais, biyaya ng langit. Magandang dilag. Wala nang ninanais, ligaya kang labis. Magandang dilag. Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love. I don't pretend. Stick by my side even when the world is giving in. Don't you worry. I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst. If you stay forever, let me hold your hand. I can feel those places in your heart no one else can. Let me show you love. I don't pretend. I'll be right here, baby. You know it's sink or swim. Don't you worry. I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth.
'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst. BP Records. Sound, that's music. Ay! Di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo. Ano ba to? Gusto ka laging nakikita ng mga dalawang mata ko. Baliw sa'yo, kaya laging nag-aabang para ika'y masulyapan. Dahil isang ngiti mo lang, okay na ako. Nang dahil sa'yo, laging nag-aabang kung saan ka dadaan. Nagbabaka sakaling muli kang masulyapan. Ang ganda mo at ngiti mo kay tamis, nakakainis kasi hindi kita maalis sa aking isipan. Di na mapigil ang damdamin ko para sa'yo kahit hanggang titig lang. Kaya minsan gusto kitang i-chat sa FB, ayain lumabas at sabay na mag-FT. I can be your Superman kahit di pang superhero. Ang aking katawan, ilalaban kahit kanino. Oo, simple lang ako at malabo mong magdipuhan. Kaya okay nang kahit sa FB mo lang mapusuan. Kasi di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo. Ano ba to? Gusto ka laging nakikita ng mga dalawang mata ko. Baliw sa'yo, kaya laging nag-aabang para ika'y masulyapan. Dahil isang ngiti mo lang, okay na ako. Nang dahil sa'yo, binibini, alam ko naman na hindi ako ang nararapat mong magustuhan. Tanggap kong hanggang titig na lang, kaya sa himig na lang, baka sakaling pakinggan mo. Di man kaya na sabihin ko sa harap mo, para lang aminin ko na laman ka na ang isip ko. At dalahin pa sa panaginip hanggang sa pag-isin ko. Siguro nga ako'y baliw sa'yo. Hiling ko lang naman ay mapansin mo at masabi. Di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo. Ano ba to? Gusto ka laging nakikita ng mga dalawang mata ko. Baliw sa'yo, kaya laging nag-aabang para ika'y masulyapan. Dahil isang ngiti mo lang, okay na ako. Nang dahil sa'yo, Di ko alam kahit minsan bakit di kita nagawang palitan. Kahit alam ko naman na malabo mo din ako na magustuhan. Sa mundong ito sa'yo o nakita lahat ang wala sa iba. Ikaw yung tipo ng babaeng walang kolorete sa paningin ko. Magandaan na pagdadaan ka, nakaabang kahit di ka malapitan. At kapag ngumingiti ka, yun yung pinakamasarap titigan. Kung meron man akong kahilingan, mahigit ilang ulit na babanggiting. Maasama ita, wala nang iba, ikaw at ikaw ang hihilingin. Kahit talanganin pa ang katuparan, tatandaan mong ikay iingatan. Di ko hahayaang mabastos ka lamang, payat man ako. Handa ang paglaban, di mamahawaan ng mga amay. Patuloy pa rin sa paghihintay, kahit imposibleng atensyon mo sa akin tuon at maibigay. di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo. Ano ba to? Gusto ka laging nakikita ng mga dalawang mata ko. Baliw sa'yo, kaya laging nag-aabang para ika'y masulyapan. Dahil isang ngiti mo lang, okay na ako. Nang dahil sa'yo, di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo. Ano ba to? Gusto ka laging nakikita ng mga dalawang mata ko. Baliw sa'yo, You are listening to 88.1 Kader FM. 88.1 Kader FM, an emergency humanitarian radio for the family and community. 88.1 Kader FM.
Oras natin sa 88.1 Kadar FM Philippines Standard Time. Alas 7:50 diri sa aton nga pagpangalagad. Magbalik diri sa aton nga programa sa Istoryahan Ta. Alright. Mayong gabi sa liwat sa aton mga kaalagad. Ambot kung may nakasulat na diri. Dula pa eh. May isa ka malamig Isa ka Shara. malamig. Isa ka malamig nga kagabihon alagad. Anong malamig? Isa ka Basi, malamig nga Basi na kaya, ano kagabihon. ka lang yasang eyes. Alagad real kagalagad mo ay. Kompleto may pagaling yan. Kompleto naman ako na adlaw kay napamatian ko naman ang inyo programa. Patamyaw man kay Jovel Betsaida nga nagauna na sangkaon kag Ang problema, no, nga lain ang nagluto, tapos ikaw pa naguna kaon. Oo, kag pa-request man sang song nga Mahal Kita by Renz Verano. Thank you and God bless. Mahal Always. kita, agkat mahal kita. Joke lang, ano na ginawa? Ang buto, hindi guro ah. Hindi. Malayo Iba na sa patag. Oo, mayroon pa sa dalo mo. Sige, salamat kay Jara Ligario. Sa rin ka pamati, ma'am. Shout out lang da kay Jovel Betsaida nga nagauna-una sang kaon. No? Happy. Ito na gutom naman ko eh. Ako man. Pero dali-dali ang talang dapat mga subong matapos kita dapat mga Mga 7:52. or 9:50 mo. Napo naman sa time lang. Okay. Sige. Sir Anthony Di Vicente Lopez, ay bawa ba stories ang names namon na pati last name namon may history. Ay, sana all. Kita labi na mo Sige, sa amon ni sige, sir. sige. Basahan namon na sir bisan na balaba. Nag-ubra ako dati sa family tree. Nag-research ako kung ano ginahalinan sa mga pangalan. Last name included namon. Okay. Hambal ni Sir Anthony. Did you know that Michelle is originally a male name? Oh, now I know. Oo. May mga matutunaan kita kung na mga subong, di ba? Nasa bayo ko kumatawag si Sir Anthony. Kaya wala sa konsang load. Dapat madaog ka na Sir sang load, sir. Mas karon na matawag sana or tawagan ka lang namon kung hindi busy ang line. Pero thank you so much kid sa pag-share sa imo nga mga tawag sa niyo? Mga now you know pala. Wala ako Facts kabalo ba? kung di naghali ng pangalan ko, Noy, Pero ang tawag sa akon, sang taga diri sa amon, marijuana. Kay mina ang gagwa sa Miriam. Mary Jane. Kay Mary Jane. Kadawgin ko nina sa dawgin ang tawag sino. Basta may term siya get. Muna na siya. Nasa bala ni Sir Anthony. Pa-request song Manang Kag Manoy, I Will Be Here by Gary. I will be here. Tomorrow morning if you wake up and the sun does not be. Nagano di ni Gary B. Nadayunan na. Okay. Good evening, ma'am and sir. Pa-play sang Babe, I Love You from Texter 0657. Babe, I love you. Pina siya? Mahal kita. Ano naman ni Saya? Ano? Halay naman ni Saya. Abi ko pangalan man sa Japon. Okay. So, Ha? challenge ka rin niya list of winners ko. Okay. Good eve pa hi naman sa family Eriales Bonayon dira sa Yatingan, Pontevedra from Del. Wow. Hello, shout out. Eriales, no? Eriales Bonayon sa Yatingan, Pontevedra, mayong pagpamati sa inyo nga tanan. May gabi sa inyo nila. Salamat din sa padayon nga pag-tutok dari sa aton nga pag yawa ni nga mga pangalan na kita. 7-Eleven. Astig no, mga witty yan. Pinoy bro. No. 7-Eleven. Ano pa? Nakdam.
Ay, Diyos ko. Hindi ko na papadayunan ka. Maluhay ka. Oh. Photoshop. Kay Adobe. Photoshop ko? May adobo, may photo. Oh, Mami Pacquiao. Ano, mami pa. Maluhay. Mami din na to. Aside sa aton nga mga pangalan, ang mga pangalan sa aton nga mga restaurants, Oo. or sa aton nga mga tiyangge, sari-sari store, aton mga business, no? Bisan gani ko kay sa elementary school. Inuman Elementary School. Sa Antipolo. Oh. Napakita ko daw may ara gising mga kwan manamig yung mga pangalan. Facebook. Mayroon pala nag-text. Pa-request naman po ng pag-listen by Republican from from Stephanie. Kapag reach ako na kay si Raymar. Okay, hindi elementary. Hindi elementary school. Hindi high school. Paano sabi kung may translator na nga Korean ang pangalan ay i-type mo tapos i-translate mo sa Korean. Wala. Pero may sa mga To Korean. Sige. Push mo yan. Ay. Wala. Asawa Areyo! niyan. Asawa ni Manhong. Manda ka? Ay. Realio? Rilio. Rilio eh. Ano? Relay na iniya. Pero at least no, kung kaisa manamigid kung tawag sa pangitaan ta sang sabat no ang aton mga pangalan kay kung kaisa hindi naton makita ang sabat or makuha ang sabat sa aton mga gikanan so ginag-google na lang natin. Sino bala ang kahawig, sino bala or sa diin bala alin ang imong nga pangalan. Ang ano pa maraming nga pangalan dito sa Pilipinas. At famous man ang Jose, di ba? Very famous, Jose. Wally. Si Jose na galing si Wally. Nakatawag sa sing ham and egg. Ham and egg. Ham and egg. Ham and egg. So, na yung nagpangalan man. Are, Americanized Filipino names. Siguro masulod akong pangalan. So dira? Ay, hindi. Demetria Filipino Dagdag. names. Demetria Dagdag. Demi Moore. Kay Dagdag Moore. Rogelio Dagdag. Roger Moore. Emilio Salamat. A million. million. A million. Thanks. Leon Mangubat. Tiger Woods. Francisco Portero. Frankfurt. Supporter. Benvenido Horado. Ben-Hur. Ano? Juan Tampipi. John Samsonite. Victoria Malihe. Victoria Secret. Restituto Proto. Tutti Frutti. Panisa, di ba? Daw bubble ka? Hindi. Candy. Basta ang. Ano Casimiro Bukay-Kay. Kashmir. Bukay-Kay! Kashmir Bouquet. Veneracio de Asis. Venereal Disease. Mo. Alfonso de Asis. Alzheimer's. Naman sa niya kadungdung yun. Alam yan. Topacio Mamaril. Top Gun. Eleuterio Ignacio. Electronic Ignition. Juanito Lacarin. Ano? Johnny Walker. At least manami. Esteban Pagtakahan. Stevie Wonder. Burgos Reyes. Burger. Ano pa? Ligaya Almundo. Joy to the World. Astino. Maria Navidad. Merry Christmas. Ligaya Ano Nuevo. Happy New Marami. Inang gibata ka sa New Year gid. So muna yung pangalan, Ligaya Ano Nuevo. Happy New Year. Federico Hagibis. Federal Express. Astig.
Matawa ko talaga. Panguyan ta ako. Kaya na kay Dugay. Ano yung best joke ever. Ano yun? Teacher, how old is your father? He is 6 years. What? How is this possible? He became father only when I was born. Tama. Very good. Children quick and always speak their mind. Oo, tama man. Maria, go to the map and find North America. Here it is. Correct. Now, class, who discovered America? Maria. Yeah. Uh, Glenn, how do you spell crocodile? Krokodil. No, that's wrong. Maybe it's wrong, but you asked me how I spell it. I love this show. Donald, what is the chemical formula for water? HIJKLMNO. What are you talking about? Yesterday you said it's H2O. No. Clyde, your composition of my dog is exactly the same as your brother's. Did you copy his? So it's the same dog. At least though, teacher. Harold, what do you call a person who keeps on talking when people are no longer interested? Teacher. Eh, grabe siya. Oh. Nakakasakit ka. Pero joke time na ito mga langga. Oras na ito, alas 8:01. Dili sa itong pagpangalagad. Sa silinga no, invite natin tanan sa pagupod sa atong nga pangamuyo sa orasyo imperata batok sa COVID-19. Stand by. Magabalik ang istorya ng tama tapos ng atong nga pagpangamuyo. Orasyo Emperata batok sa 2019 novel Coronavirus. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Dios nga amon Amay, nagadangup kami sa imo sa amon kinahanglanon, nga magpangayo sang imo pag-amlig batok sa 2019 novel Coronavirus, nga nagadala sang kamatayon kag nagapamasakit sa madamo. Nagapangayo kami sang imo grasya para sa mga tao nga ginatugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag sang ginhalinan sang sini nga dapaw kag sang iya sini paglapta. Tuy-tuyi ang mga kamot kag utok sa mga espesyalista sa pagbulong agud nga ila at ipanon ang mga nagabalatian sing may ikasangkol kag kaluoy kag sa mga ahensya nga pribado kag sang gobyerno nga nagapangita sang bulong kag kalubaran sa sini nga epidemya. Nagapangamayo kami para sa mga nagabalatian, kabay nga mag-ayos sila gilayon. Hatagi kami sing grasya sa paghikot para sa ikaayos ng tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. O Maria, dalangpan sa mga Kristiyanos, igampo mo kami. San Rafael, Arkanghel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ay, hindi. Oras natin sa 88.1 kada Philippine Standard Time, alas 8:04. Pagbalik diri sa atong pagpangalagad sa Istoryahan Ta. Welcome back! Pagpatang alas 8. Pambagsakan! Ina na! Ay, hindi ako na magkagina. Ako namin hindi nga tungod sa sound, kundi pamilbas daw, familiar ng number. May nagtawag na. Pwede na makatawag mga kaalagat sa atin ng mga hotline numbers nga naka-flash sa inyong screen.
Para mag-share sa history o kung gingikanan sa inyong mga pangalan. Mayang gabi kay Ma'am Latlat Dakina. Mayang gabi ka alagad Idol Gopo Yummy Real kag Idol Gopo Pretty Mike. Keep Hi, safe thank come you so always. Kasami na. Salamat gid Ma'am Letlet. Welcome. Rin na may gitawag na. Kay Ma'am Zenaida Hori Andrada, good evening, Guapo Real and Guapa Mike. Keep safe and God bless. Kay Nanay Annalyn de los Reyes Julian, hello mga anak DJ Yummy and DJ Pretty. Sige na nga, wa. Ikaw naman kasi yung pinagbasihan. Nice, ang galing yung pangalan mo. Oo. Dalawa sa'yo eh. Si Ana tsaka si Lynn. Oo. Hello, mayang gabi. Mayong gabi. May Marami nang nagatawag. tumatawag. Marami nang tumatawag. May tumatawag din sa Globe. Hello, mayang gabi. Sino ini? Kagdiin ka panawag? Si Welna sang Agbanban pa na. Hep, hep! Hooray! Na, gusto ko ma-check. Energy check! Check. Kamusta nang well? Okay na okay. Bala mo na naton nga bala mo na naton nga proseso diri sa Kadar FM sa istoryahan ta. Greet danay tanan nga man nagapamati sa aton kag nagkalataw sa Facebook. Nga taga barangay. Kag sa mga ang taga-dira sa inyo tanan. Oo. Yan sinasabi ko Diba? Grabe ka dyan, May energy great ni Nang man. Well As na. Grabe in. to the highest level. Diyos ko naman. Nang Well! Paki-greet man. Tanan nagapamati sa aton. Mayong gabi sa tanan-tanan nga nagapamati sa Kader FM. Sa din na nga mayang gabi. Sa bilog nga kapis. Lalo na di sa Agbanban pa na. From Agbanban Panay. Representative from Agbanban Panay ko. Nang well? Yes. Sundon mo ako niyan bala. Okay. Ako si... Ako si Ano yung pangalan? Ako si Welna Bersabal. Sang Barangay Agbanban, Panay. Sang Barangay Agban na. Nagdaog sang isa kabalde nga orukan. Ano ina sa Bombo Radio? Bumbuga dito yan. Ay panay nagdaog sang isa kalitsyon nga manok. Ano ina sa BYBR? Ang galing Nagdaog sang DTX 500. Ano na sa Radyo Todo? Ay, harad siya to. Doon, nabi ko radyo mandel. Ay, diri sa amon niya madaga may isa ka baso nga tubig. Ay, nagdaog sang 150 pesos nga load. Ay! Kadar FM Kader yan! FM. Bas. Nang well? Yes. Solid Kadar FM ka, no? Ha? Oo. Basta radyo. Kader FM. Okay. Nang well na. Well na imo bilog nga pangalan. I mean, isa lang imo pangalan, well na lang. Oo. Di na gali ng imo nga pangalan. Sa papa ko nga Wilfredo. Ay, ang natibidad si nanay mo, no? Kay nanay niya. Hindi, Analisa. Nandito sa Ay, Lisa. ano to? Lisa. Well na. Will na, Will. Well na ako, ikaduha si Wilfredo Jr., ikatlo si Wilson. Wow! Di ba? May mga kaparehas man sila. May amo Ay, ang na. Wilson dinalin kay papa mo. Ang isa, ang son. Ala! Dito sa piyak wala eh. Asunsyon, no? Si Wilma. Ikaduha Junior, ikatlo Katatluhan si Wilson, di ba? Oo. Ang Will, halin kay Wilfredo. Oo. Ay, ang son. Soon to be. Yan. Ambut. Hindi. Si ano. Gino-joke mo ako, mama. Joke? Ambut ni Joke. Papa kung di nahalin ang sunan. Kaya Asunsyon. Okay, sa Asunsyon. Nag-umpisa lang sa W. Piyak balay. Niya naman sila, di ba, mga mag-ulutod para rin sa ilang first name. I mean, ang first letter, nahisab ako sila sa to. Kaya ang amon sa- iba-iba. Oh. Ay, hindi amon, magulang, si Cheryl. Si Steven kag Charmaine Parehas. Kami yan, si Cheryl, tapos si Steven, si Charmaine, tapos si Jobet kag si Joyce. At least, no, diba? Si Kim. Oh. K-I-E-M na yung Kim. Kila.
K-I-L-A. That's real, R-H-I-E-L. Level on. Joe Simula. Tinagaling lang level up. Nag-level up na mo. Nag-level up na Kasi narasyon. gusto tayo ni Mama kag di pa level up. Oo. Kasi ibang na-fill up nila. So, level on. Anyway, thank you so much, Ma'am Well, sa sabat sa mo pamangkot. Ano, isa mo mga kabataan, sa di maging kuha ilang mga pangalan? Sa mga sikat. Oo. Sino? Sino kayo pangalan nila? Ang kay Hana Marie sa Hana Montana. Oh, Wow! Hannah Montana! That's Oh. Miley Cyrus, diba? Sinyo? Yeah, sinyo. Hannah Montana. Hannah Montana! Charot lang. Joke lang. Sino pangalan si mga kabataan ng si Hannah Montana? Hana Marie, Si Hannah Marie. Sino pa gid? Angel Rose. Oh, dinali ng John Angel Mark. Rose. Though, nag-abot lang na sa ako, naging sulat ko na bala nga ngalan, kay naman, pag 1 month niya bala nakatulon, inasalan ang nakasurvive sa'yo. Ah, Oo, 1 nakatulon month? na 1 sa- month? Oh. 1 month na Ginhungit baby. ang subang. Sang lansa? Oo. Wow, tuntong Oh my bata God. niyo. May nga Angel yung pangalan. Oo, Oh. Angel Rose. Tapos sino ang isa? Ang last nga John baby. Mike. Nga man naman John Mike. Iba. Para lang maiba, di ba? Okay. Oh. Ay, di ba ang John, ma'am? G-O-N-H. Oo. Ang John niya, G-H-O-N. John. Wala lang, para maiba lang. Oh, may mga kapares kami na. Tapos may John man nga J-A-N lang. At Okay. least, no? Unique kaysa sa iban. Anyway, thank you so much, Gid Ma'am Mel. Mas maayo ko, no? Aside sa pick-up line, pwede ko na mamabaylo sa knock-knock, ma'am. Pwede. Kabalo ka man bala sa knock-knock, ma'am? Oo. Sige. Knock-knock time naman kita. Okay. Knock-knock. Pero ikaw yung knock-knock, mama. Sige, go ahead, mama. Hindi mo na siya ready, Glo. Ma'am Mel? Ma'am? Napatay. Ma'am Well. Tapos game na game si Ma'am Well. Nagsugit sa mga pangalan. Sige na. Okay. Hello, ma'am? Hello. Go ahead sa mga knock-knock, Knock-knock. Ano to? Bukas. Bakit bukas ka? Knock, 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 knock. Who's there? Wala siya kabalo, nga siya mauna. Dapat ikaw subong mauna. dapat. Okay. Ano daw? Well na. Well na. Who's there? Ma'am, ikaw Well ba na sa- who? Well na who ka dapat, ma'am? Well na. Hindi. Ano na, ma'am? Hindi. Hindi. Sige. Knock, Hindi knock. who? Knock, knock. Who's there? Well na. Well na who? Well now that you're gone. Ay, naku. Ano, hindi ko sinakabalo. Joke lang. Hindi ko tagin ko. Nakiwat na ako sa imo. Ina mga pangalan ba lang, ma'am? Or mga nakikita nimo tapos imuan mo sang kanta. Ay, O dapat tayo sa topic mga sumuli, kanta. pangalan. Ano no? Dapat sa topic Sige, sumuli. diwata. Oo. Related man sa topic man nato. Oo. Example sa imo nga si John. Knock knock. Who's there? John. John who? John ka na naman. Sige, harap na. May entry na daw siya. May entry na daw siya. Sige. Sige na, mama. Knock-knock. Who's there? Basket. Basket who? Basketball. Basketball. Ang sarap-sarap mag-basket. Ayaw, nag-effort ha. Ma'am Well? Yes. Grabe Ayos yung effort trip na, ah. Kumalag sa ako niya. Hindi mo ito una mong panamduman eh. Hanggal mo manumdum. Manumdum sa ko. Hambal mo ko na manumdum. Oh, Buta na kanya- yan na dumduman.
Ay, ma'am. Dapat lain nga pangalan, tapos daw i-relate mo lang sa kanta. Oo, nang daw sounds like. Sounds Oo. like mala. Para sa to, Jan ka na naman. Okay na ba, sadya man ta. Salamat din sa pagkasadya sa amon nga gabi, ma'am. Wala. Basta may ara ka pa? Sang ano? Ang nak-nak, ma'am. Ay, sige, nak na. Kaya harap pa. May ara pa. Sige, go ahead, ma'am. Wala. Sang ano? Nak na. Who's there? Angel. Angel who? Girl and my angel. In the darling angel. Pili ko mga mati mo mga ipanundo. Maluoy ka. Sa bagay, tama man ay, girl, you're my angel. You're my darling angel. Oh, tama, di ba? Oh, tama ko no, di ba? Oh. As in, tama. Ganyan, ma'am. Nine. Pili number, mama. 1, 2, 3, or 4? 3. 2, 3. Uy, ka na pati kay Angel. Ang mali, Angel, 1. Napos na niyo. Gani, doon nagambala sa Angel 1. Si Hana. Si Hana. Present Hana. Hindi ako magsukman. Sige, asan? Bye na, mama. Ano ng kanta, ma? Okay ah. Sarili ko'y napabayaan mula nang ika'y ibigin ko. Danging sa'yo lang, blank. Umikot ang mundo. Kung ito nahihirapan man ako dahil dalawa kaming mahal mo. Wala kang blank Tumbat. mula sa labi ko. Nang dahil sa pag-ibig natutong magtiis. Nang dahil sa pag-ibig nagmahal ng lubos ang puso kong ito na di umaasang blank. Tumbasan. Ibig ko nang dahil sa pag-ibig sunod-sunuran ako sa lahat ng gusto mo. Nang dahil sa pag-ibig umiiyak ngayon ang puso ko. Nahihirapan man ako dahil dalawa kaming mahal mo. Wala kang sumbat, maririnig mula sa blank. Sa labi. Sa labi ko. Nang dahil sa pag-ibig natutong magtiis. Nang dahil sa pag-ibig nagmahal ng lubos ang puso kong ito na di umaasang tumbasan mo ang pag-ibig ko. Nang dahil sa pag-ibig sunod-sunuran ako sa lahat ng gusto mo. Nang dahil sa pag-ibig lang Umiiyak. ako ngayon. Alright! Yay! Pampaswerte yun ng well na iya mga knock-knock in fairness. Yay! Palang perfect. Perfect Oo. agad. Pero tatlo lang to, ma'am, ang tama. Yan! Binawi. Joke. Nano ato kano sila ya, mga madaya, Sige, gito sige. sila ya madaya. Ari na! Sa mga langga natin ng mga kalagad nga nagatutok subong Yes! sa aton. Ay, excited by na ako Facebook sila. Live. Or pwede na kamo maka-join sa aton nga pahampang sa kanginan, no?
ang aton nga mechanics, i-type nyo lang ang favorite number ninyo kay si Ma'am Well. Kung hindi matugmahan, ang number kay gasulat nila gadmay sa aton nga, ano tawag sina? Whiteboard. Kamo ang magadaog sang 50 pesos na lang! Number from 1 to 10, di ba? Oh, Ma'am Well, kag sa aton nga mga tagpalamati kag sa mga kaalagad naton. Oo. Sa mga nagapamati sa radyo, pwede maka-text sa aton hotline number nga 0907-621-6650 or 0975-5824819 sang inyo nga napilian nga number. So, mapili ka mo sang isa ka number from 1 to 10 kag gaan ka mo namon 5-10 seconds. Oh, 5 lang. 5 seconds! Oh. 1. Paus. Oh. 5 seconds. Okay. Hindi dari sige, may napili ka na, ma'am. Hi, ginhambal. Liwat is kay wala pa ko kasulat sa akong number. Masulat na na ako, tapos ma-count si Alagadriel para matapos ang count niya. Lantaw naton kung sino man ang nag- Sige, sa mga kalagad naton, pwede na kamo ka-text. Pauna-una lang niya. Okay. Si Ma'am Well dayon mang mambal kung ano nga number yung paborito. 1 to 10 lang from 1 to 10. 1 to 10. Damo na may nag-text. Sige. Sige. Alright. Ma'am Well, Okay. ready ka na ba? Ready na. Ready na? Damong get-text, ha? 1, 2, 3. Number mo. 9. 9! 9! Ipakita sa atin yung ano. Nine! Tapos may nagdaog sa aton nga sa nag-text. Dahil lang may nag-text diri nga si may dahil lang ha para makitaan sang makitaan sang mga kalagad naton. Ang si Texter 2366 iyang nga sabat. Si Texter 4349 iyang nga sabat. Si Jefferson 4, 6 si 152 kag 5 si 249. So may nagdaw kita si Texter 434. Nagsulod nga dani iyang nga text. 9 man iya sabat. Duwa ta sila nagdaog. Duwa ta sila nagdaog. Tunga ka mo, mami. Hindi pareha sila sabat. May aragi na yan. Lagay. Real sa dugangan mo imo yung budget sa load. Oo. Okay, kung... 434. i-text. Si Texter 434, pakitext sa mga name. Oo, name. Address. Tapos police records. Pangalan lang, no? Para ma-record nato, no? Kaya kinanglan ini sa amon diri nga, ano na? Accounting. NGB and Company. Amon nga, Sige. Anyway, congratulations, Ma'am Well na. Mayroon ka na sa 150 pesos ka lang. Grabe na tubuhan niya. Swerte gid yan You're so nak daw. lucky. Sini nga mo Lucky number 9 ina. Ay, good. Kay duwa sila may naknak ka sa number 9. Naknak ka sa number 9. Oo. Sige. Sige, go ahead Knock. Who's there? 9. 9 who? 99. Duwa na ka pa 9. Tama lang ba nagdaog ka? Grabe mo yung port mo. Kaluoy mo ng 2 and 1 sa to. Ay, pero sadya. 29. 99. Ay, duwa ka 9. Ano na, ma'am? Duwa ka 9 daw. Diba ka 9 na? Anyway, congratulations, 99. Ma'am Well na. 9 man ka. Hindi na kami yung mamag-ano. Okay. Okay, sige. Congratulations kang madamang salamat kay Thank Nang you. Well na. Lucky night masubong. May mga talamyawan pa ikaw. Sinatawyaw ko diyan akong 3 ka bata nga sinatawa man sa inyong programa. Papagab. Oo, si Papagab. Sino pa? Oo. Okay, thank you so much, Nang Thank Well you. na. Bye. God bless you. 99. RIP 2 and 1.
Maluoy ka. Doon ako ginawa. Ang gaya. May sakit-sakit siya. Dali lang. Dali lang. Sila mauna. Hello? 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 Sino ni? Stephanie. Okay, Stephanie. Stephanie? Stephanie! Stephanie, ara ka na naman na. Sadya-sadya, bala. Tapos, lumunubo na naman yung energy. Tapos, energy, Anaya. sinang well na, nag-level up na. Kaya pagkabatin niya sa level lang. Goya. Hello, Steph? Hello. Steph! Oh, di ka... Kita mo tong 99 ni Mamuel na? Dapat ikaw 100 gida. Anyway, tamiya na sa itong mga kalagad nga nagatutok subong sa itong panatuntunan. Oh, Steph? Ano? Tamiya na sa itong mga kalagad. Okay, yun kami. Ako lang sana nila pamati isang 88.1 cent kay ano ulit. Kay sino? Ay, basta. Sorry guys. Ay, Stephanie! May anak na. Kung naman tatanunag na. May anak. Namiyo mo yung naknak ka. Bala mo naman ang level ni ng Will na subong agad eh. Go! Knock. Who's there? Aso, pusa, daga, baboy, kubeta. Ano ko na? Aso, pusa, baboy, daga. Aso, pusa, daga, baboy, kubeta. Aso, pusa, daga. Baboy, daga. Okay, sige ho. Aso ang nakita, daga ang nasisisiba. Dali lang. Tagi siya. Liwat, ma'am. Okay, liwat. Sige. Sige. Mabatian. Aso ang nakita, daga ang... Ano to? Daga nirambura na yun. Hello, ma'am? Uya, wala ba mati sa Uya nga. Kita mo lang din. Liwat. Ay, hindi lang pagkanta ha. Aso ang nakikita, pusa ang masisisi, daga ang laging may kasalanan. Pagkita sa umaga, baboy ang almusal, bago pumasok sa kubeta. Moto. Protest ka pa ng dumayan. Sa bagay. Wow. Okay na. Sige, go. Thank you, good Thank you for the effort. Kumampo talaga na eh. Hoy, Steph, dinhalin ang imong pangalan. Hoy, Steph, wow. Makahoy ka. May pangalan, Maya. Wow. Steph, dinhalin yung pangalan. Wala ko kabalong, dinhalin akong pangalan. Oh, wow. Salamat, Steph, ha? Grabe ha. Hoy, kagita mo ang koto. Grabe ka man. Pila na mo edad? Ha? Pila na mo edad? 26. Oh, si 26. Hoy, kagitang pumako ko dinhalin mo pangalan. Grabe ka man. Iwan ko paano kay ang pangalan David ng akong tatay lain mo. So ay David nakaano kay mama kay tatay. Wala na kailo. Ay, pero wala mo man lang silang yung pamangkot. kundi nila As in ginkuha. once in Hindi your nila life. ginugot. Oo, dinahalin. Why, good. So ay ko balo. As in, ako ganyan na curious sa to anyway. Basta wala din kasi ito. Makuton mo si nanay. Makuton mo si nanay mo karon na, tapos i-text mo diri sa ako. Nari ako number. Pa-text. At least 'di ba, may anak ka na karon anohon. Mamangkuton. At least bago ka mapatay, mabalan mo din halino mo pangalan. 'Di ba? Wala man siya po isabat sa ako. Alis na isabat. Grabe man sila, nakapanumdum ganin sa Stephanie. Wala sila kapanumdum ganin. Galing. 99. Okay, sige, Steph. Diretso natin sa atong pahampang. Ready ka na? 1, 2, or 4? 1, 2, or 4? 2? 2? 2. Moro. Moro ay laki. Okay. Stand by rin na.
love to live my life again. I'd stay in love with you the way I... Oo, tama. Ginapatay niya dahil sa kabalo sa kanta. Wala niyo mo lang ginahatagan sa chance ang oportunidad sa kabuhi. O, pero ito lang dog sa ligad. Kasi ito nagligad man, naging-try lang niya. No? Oo. Ah. Knock. Who's there? 9. eh. 99. Grabe ng will na yan. Grabe energy niya. Sa kadugay na niya din nagatawag. Subong ko lang siya na ano. Anyway, Sige. Iba. Iba na lang. Kahit total tiyak wala naman. si Stephanie katawag. Nadula na si Stephanie. Okay. Nangidulaan ha. Step ha. Kabala step ha. Hello. Hello? Sino ini? Toto. Oh, to. Hello? Lo ka man. Basta to. Kamusta to? Okay lang. Lagi nakapagpamate. Oo. Lagi nakapagpamate. Ina pa mga 7. Oh, Okay, tud ka. 7:30 kami na studio. mga 3 o'clock Mga yung ginas ang ako 7, nag-start. 7:05 ko nagpatay sa radyo. Wala pa kami. Okay. Sorry naman to. Dali lang. Sige, tuta. Greetings mo, Danay. Pagpanamiyak sa tanan natin nga mga langga nga nagpamatik ang nagatutok sa atong subong gabi. Si Jefferson Ginag-greet ko sa Sino na sa? Costa. Ha? Ginag-greet ko siya. Sino na siya? Si Jefferson. Sa taga-diin na sa? Taga din sa balay. Oh. Okay. Ano piyak balay? Tuto, ano mo tuod nga name? Ano tuod mo nga name? Eljed. Ha? Eljed. Eljed. E-L-J-E-D? E-L-J-E-D. Oh, hindi siya pati sa ako. Gusto niya siya. Tama, spell. Wala, hindi ko na siya mag-spell. Siya, tama man. Kaya to yung pangalan man. Oo. Anyway, oo. Tama man ako spelling. In-spell mo liwat eh. Di naghalin do. Unique mo pangalan to. Di naghalin yung mga name. Mother. My mother. My mother? My mother is not a pig. Ano pangalan ni nanay, hay? Edna. Edna. Tapos, ang Jed din halin. John. Kay tatay. Jed. Ginali. Nanay. Okay. Ayos Kay Jefferson din halin. Kay mama. Kawayan. So halo ang pangalan ni papa mo kang ni mama mo. Pinaka mo magulutod. 3. Sino ang isa? Giselle. Puro na, may sila no. Ikaw lang yung iyong una no, pero at least may Jed. Okay. Oo. Sige Ay nga man gin-combine ni mama kag ni papa mo, makatatabi si papa mo nga manadumduman na nila yung pangalan. Ano ko na. Recombine ko naman. Diskarte na lang ako. Diskarte na yung tatay. Sana all may mag-discard. Ay, sana may mag-diskarte. Sige Thank you gito batihan mo man ito balagi na kung ano aton nga before magpahampang. Ano na, knock na. Yes, ano ko na. Ayan na, bilang na sino pa. Magkita tagay-tagay ta. To? Hello? Go ahead sa mga Knock. knock. Ano na? Hindi ko kabatin. Knock! Knock! Come on. Ikaw, Nay! Ano na? Ikaw dapat ang ikaw. ganak-nak ya. Kita mo to kay nang Will na. Ano na, do ara ka naman sa duta to. 19. Hiya mabatian man yan. 19. 19? 99 ko no, ginama ko na. Dali na. Go ahead sa mga knock. Ano na? Hello? Hello. Knock. Who's there? Ngiti. Who? Sa iyong ngiti, ako'y naumali. Sadya ni.
At sa tuwing ikaw, ang mundo Opo. ko'y Guys, ito tumitigil. sang maayong abang lawason. Kang malawig pa nga kabuhi. Yan ang tudlo sa iyo mo to. At hindi Why? na kilog lang man sa kayo. Kasi na. Ayaw mal na. Oo. Sige. Hello. Ay na, boy. Ay, nako. Hindi kasi matulugan karon mo. Sige yung mga nak-nak ha. Nak-nak! Totoo. Yung high blood doon ko kay Toto ah. Who's there? Who's there? Toto, nakakarami na si Toto ah. Ano ko na, who's there? Holder. Bakit di na lang Toto? Ayun. At least ako may entry, ikaw. Holder. Okay. Anyway, sige Kuma na. na? Nagtinuntuan na kita pili na. number ah. Ano yung pili na? Number 3, number... Ano isa? 1. Ano yung Number number 2? Oh, number 1 ka kay Toto. Okay, sige. Ay, sige man. Lasang. Ito ah, rin naman ah. Kaya mo na. Nay- Ngayon, yari. Walay. Ito na lang, ito lang takay. Dugay pa siya. Ngayon. Wala na ini. Wala ini. Wala ini. Be, sige be. Be, pupuno da be. Tingalak mo nulay ng intro. Mas matong lain kagay na. Yada lang to ah. Dahil ko raman na pindot. Ah, Risaya. Oh. Ay, lyrics naman ini. So, sorry, ganyan to. Dadula, ganyan ka mo nga... tawag sa niya? Hala! Wala na kami YouTube to. Ha? Hello? Ha? Hello? Ara ka pa? Pinagin man siguro yan. Tapos sabi, dito lang sa may ano banda. Sige. Ganda na dula ito ang kwan. Oh, Ala? akala ka ang wakas na pag-ibig ay sa nobela lang matatagpuan at harapang kahirap na paniwalaan. Ikaw pala ang blank. Ano na? Dalay na. Hello, tay? Pangarap. Pangarap? Hindi ah. Hindi, ang kwan. Ano to, liwat? Ay, iwan. Ikaw pala Wala ang ang blank. hinihintay ko. Ay, tama. Pangarap. Panay na ay. Ngayong blanca. Kapiling na. Okay. Kaganin na. Nakakapiling ka galit. Yung duduan na ikaw sa sabat. Tayo'y iisa.
Hindi ko hahayaan na sa atin ay may hadlang. Pangako sa'yo, ipaglalaban ko sa hirap at ginhawang ang ating pag-ibig, upang di magkalayo kailanman, pagkat ang tulad mo ay blank. Lang sa Ano buhay na? ko. Ay ano? Minsan lang. Sa buhay ko. Subscribe. Wala naman kita time niya. Ikaw pala ang hinihintay ko. Pangarap ngayong kapiling ka at tayo'y black. Ha? Isa. Ano? Isa. Isa? Ah. Isa ka lang karon yan. Isa lang, Ged? At tayo'y isa. Hindi ko hahayaan na sa atin ay may hadlang. Pangako sa'yo. Oh, Ipaglalaban ko. okay. Paglalakad sa hirap at ginhawang ating pag-ibig, upang di magkalayo kailanman, pagkat ang tulad mo Ay minsan lang sa buhay. Bo, Ay, wala itong ganamon to, ah. Pero anyway, nakuha nito to ang apat, isa lang ginang sanani. Ginambalanta ka nga isa. Holder. Ano ba? Knock knock? Holder? Ito to? Congratulations! Mayroon ka sang 80 pesos galaw! Kulang, yapin mo isa. Dapat dua. Dapat ang sapat ito iisa. Ay tayo'y iisa. To, may tamyawan ka? Miara. May knock ka pa. Hindi na. Tamyawan na. Pero at least nakakadlaw sila dito na, no? Oo, syempre, ikaw Tamyawan pa sila ba? isa-isa. Si ano kaya, tatay, grabe kadlaw. Si Jefferson, kag si Jaisel, si Joshua sa panitan, kag si Liam sa bagukan panay. Okay, sige. Thank you so much, Toto. Thank you. Alright. Bye-bye. Ciao, ciao. Happy viewing sa kay Doc Jifami Fundal LD. Nagatutok subong sa ato nga pangpangalagan. My gosh, wala ko may masay. Hello, DJ Friendships. Hello, Doc! Doc, knock me, Doc. Kay Sir Michael Bebayo. Time. Ha? Mayong gabi sa kay Angelica Beloso Besinio. PB, kay JK Denoya. Salamat gid sa inyo. May isa pa. Sige, isa last. Ay, Hello? sorry na. Sabat ko siya. Hello? Hello. Hello! Sino ni? Hi. Sino ni? Ha? Sino po ito? Ito po si Jojo Clabaton. Taga saan po ikaw? Ha? Ho? Taga saan po ikaw? Taga DN? Taga Ang saan location? yan? Taga di. Ano na? Ang location? Sir. Ang age ko.
Oo, taga din ka subong. Ay, sa Kalipayan. Okay, sige. May naknak ka? Yes. Gawain sa naknak ka. Knock-knock. Siguradoon mo lang. Naknak na. Okay. Who's there? All del I am. Ano? All day I am. All day I am? All day I am who? All that I am. Of God you love. No? Okay na. Hindi mo naman ako ano daw makasala kita pang simbahan ba ito mga kanta? Anyway, napatay ang correction natin kay John. Sige. Ano yung mga requested songs sa mga kalagat? Basta kang matangis ka mo bala. Sige, standby, magkabalik at ang programa matapos sining mga ambahan nun. Ako sa'yo'y nagtataka, parang nagbago ng damdamin mo sa'kin. Di ka namamansin, bakit ba sabihin mo nang malaman ko nagkulang ba ako? Lagi kang may tampo, mahal kita, yan ay alam mo na. Huwag kang mag-iisip na ako ay napako na sa'yo. Di ko magagawa kung nagkulang man ako. Ako'y patawarin mo, mahal ko. Kailanman asahan mo, ako'y tapat sa'yo, di na magbabago. Damdamin kong ito, lagi ka sa isip ko. Minamahal kita, tunay sa puso ko. Yan ay pangako ko. Mahal kita, yan ay alam mo na. Huwag kang mag-iisip na ako ay nagbago na sa'yo. Di ko magagawa kung nagkulang man ako. Ako'y patawarin mo sana. Mahal kita, yan ay alam mo na. Huwag kang mag-iisip na ako ay nagbago na sa'yo. Di ko magagawa kung nagkulang man ako. Ako'y patawarin mo, mahal ko. Kailanman asahan mo, ako'y tapat sa'yo, di na magbabago. Damdamin kong ito, lagi ka sa isip ko. Minamahal kita, tunay sa puso ko. Yan ay pangako ko. Mahal kita, yan ay alam mo na. Huwag kang mag-iisip na ako ay nagbago na sa'yo. Di ko magagawa kung nagkulang man ako. Ako'y patawarin mo sana.
Tomorrow morning, if you wake up and the sun does not appear, I will be here. If in the dark we lose sight of love, hold my hand and have no fear, 'cause I will be here. I will be here when you feel like being quiet, when you need to speak your mind. I will listen and I will be here when the laughter turns to crying, through the winning and losing and trying, we'll be together, 'cause I will be here. Tomorrow morning, if you wake up and the future is unclear, I'll be here. Just as sure as seasons are made for change, our lifetimes are made for years. And I will be here. I will be here. You can cry on my shoulder when the mirror tells us we're older. I will hold you. I will be here to watch you grow in beauty, tell you all the things you want to me. I will be here. I will be true to the promise I have made to you and to the one who gave you to me. I will be here, and just as sure as seasons are made for change, our lifetimes are made for years. 'Cause I will be here, we'll be together forever. 'Cause I will be here. I will be here. I will be here. Tayog-tayog. Oras natin, 8:56 mga kalagad. Tas out-out na Ang Thailand. Ang Thailander lang. So, ganun sa kaunan. Ay, nang si Kwan. Nalipat ako. Itsura niya lang ako na nun.
Pambansang sayaw na Anyway, oras natin sa Kader FM Philippines Standard Time na 8:56. So, nagkatsyempo dali sa aton nga pagpangalagad. Matay lang kita gamay nga tips, no, para sa aton nga mga kaalagad. Kung paano mag pangita, ano, paano mag pili isang pangalan para sa aton nga mga kabataan. May napulo din mga tips according sa aton nga na research. Number 1, avoid passing trends. No, hindi ka na likawan ang pag sunod-sunod Kung sa uso. sa sunod-sunod sa uso. Number 2, Remember that classic names don't have to be boring. Oh, good man. diba? Ako galing, gusto ko pagsunod, pag ako na nagkapuya, gusto ko may something touch ang pangalan sa akong tatay. Si Vero, diba? Ay, manawit man. Diba? Oo, si Sevi. Freddy. Fredito. Yung si Fredita. wala ka na lang Fredita. Number 3, take a look at your family tree. Diba? Tama. Mutong yung batang naman kaina, kung diba? kaisa. Pag kay Sir Anthony, mutong ang balya kagaina. Importante, no, nga balikan ng aton nga family tree. Kay sigurado, mas manami ang mga pangalan sa mga kalulahan niya. Okay, mas mayo honor your culture, no? Ano? Kung ano ang nakaugalian naton sa pagpili pangalan, pagpili isang pangalan. Subong dapat hindi namin nakaano pero mas maipagid ko ng mga kaalagad to look for meanings, 'di ba? Subong isa man sa mga siguro pinakamadamo nga rason nga nagapili ta sa pangalan kay marami ang meaning, 'di ba? Mga angel of God ang meaning. Ito yung my guardian. Ang meaning pala sa iyong pangalan sa Tiora. The Angel of Summer, diba? May meaning na sa kung isa sa Google. Oo. Real meaning. Mayara na matunga. Try nato, no? Dala nga, try nato para mapatod. Subong minakag, diba? Real meaning. Parehas ang nagpili kami sa pangalan sa amon mga Indo. Tariel means Angel of Summer. Anong meaning sa'yo? Royal, wow, Royal. Katakita-kila, Ako lang to. Your Highness. His Eminence. Ako lang po ito. Di ba? May mga meaning na. Next, ang look up meanings. Matutagaling ang bal mo. Contemplate all possible nicknames. Ay, oo. Siyempre, kung kapangita ka sa pangalan, ginapanumdum mo man, pwede niya nga maging maging Kalayo. hayo. Malaya kung layo. Layo Di ba? Pero Tuto. mga kanina, mga kinandan yan nicknames. Toto, Nini, Inday, Dodoy, Nonoy, Toy Toy. Wala lang. Nickname na pala. Consider the importance of the middle name. Middle name. Okay. Importante yun man, no? Don't forget about the initials. Kung kaisa pa, man, di ba? Di ba, pag, for example, pangalan mo Julie May, pwede nga matawag si mo JM, di ba? Pangalan mo Rabi, Don Jose, DJ, di ba? Di ba, para medyo mapasyon. Don Jose, DJ. Say it loud, no? Say it loud, DJ. Kaya don't stress too much sa pagpangita. Kaya iban sila, inang mamangkot sa iya mga friends, sa iya family members, tapos hindi man pamilya mo. No. Napaligil lang sa ulo yan. Pero sa Catholic Church, ano ka importante, no? Ang ginatawag natin nga baptismal name, mga kalagad. Ang baptism for Catholics, amo ining isa sa mga sakramento nga kung ginabaton sa aton nga mga kabataan, no? Several months after they are born. And holy water is poured on the forehead to represent the burial of sin and resurrection and rebirth through water. Baptismal names are used only by Catholics, and it's often the same name that parents give their child when they are born. When Catholic parents choose a name for their newborn child, they understand that they are also choosing a baptismal name. Wala lang basta nagapili lang kita kung anong madundunan nato. Napili man nato. No? Kung magpabunyag atong ng kabataan, the name is often the name of a saint, but does not have to be. You can choose a baptismal name by researching the lives of saints and picking a name that reflects a Christian life. Muna akong paborito, name of a saint. No? Sige.
Ay, Kung ikaw abi magpapangalan, okay ba yun na sunod na lang na. Kung ikaw magpapangalan, anong basihan mo na lang, hindi magit pangalan. Gusto ko related sa religion. Much more religion. Person eh. Anthony of Egypt. Kung babae ako nga bata, anunsasyon. Anunsasyon! Di ba? Manami, no? Tapos kung lalaki si Resurrection. Resurrection. At least, manami nga pangalan. Kag pinasahi. Di ba? May nag-text. Kag very related gid man tuod sa religious. Ako siguro kung magpili ko pangalan, mostly sa mga pangalan man sa mga gusto kong character sa movies. Kami nga pangalan naman sa Korean. Hindi man. Gabi man. Sa mga ido, ma-apply na. Pero siguro usually mga character sa movies na. Sige. Okay. So, maayong gabi. Good evening agad, May and Real. Nag-greet ko lang na mahal ko always kinagpamati sa inyo from Texter 0152 gani man. Or si Raymark. Oo, sila nga duwa. Ari si Raymark. Si Stephanie ito. Ari si Raymark. Ano ba yan? Baliktad gani. Si Raymark ato, ari si Stephanie. Greet ko lang ganito si Raymark kanonoy, halong ka lang da permi ilagad may, hindi lang pag ihambal akon ngalan pwede. Itago lang naton sa pangalan nga ano. Yung pinangambal na. May gabi kay Sir Andy Denosta. Good evening to all. Kay Nanay Annalyn, akon ngalan nagalin sa pangalan ng girlfriend ng tito ko. Wow, Nagahalin, ginatry gid ni nanay magbisaya. Dito pa gid nanay kay Ma'am Ne Donna Boreal, mayong gabi sa inyo nga duwa, alagad Will and alagad May. Salamat gabi. Ma'am. Okay. Ma'am, lat dasat di kinya. Ang akon ko nung ngalan, ginkuha nila sa drama nga mga mata ni Angelita. Mina nga letlet. Wow, Angelita. My sons are named after Saint Joseph and Saint Francis Xavier. Wow, good man. Si Jose kag si Francisco. Yes. Ang ganda po ng pangalan ng mga anak niyo, nanay. Jose and Francisco. Maganda din naman kay nanay. Annalyn. Pero pangit yung sa kanya. Charot lang. Sabi niya, all day. Natawa ka din, Nay. Salamat po sa pakikinig. Oy, happy listening or happy viewing sa akon inay nga nagalantaw. Ginatry niya kung mapindot niya pag ginsan. Ay, Mama Dela! Mama Dela! Dela? Huwag ka na ngayon magtulpo dito ka muna sa amin. Kay Baby Lance Kirby Arroyo, nga nagapamatiman. Kag special thanks kay Tatay Judol, no? Jose Judol Dorado. Nagmisa dito kagaina sa Tumaknot Panitan Kepes Philippines. Mayang gabi manda sa mga sa pamilya de la Rosa nga hindi ko kilala. Happy listening kay Papa Cap, kay Mama Emily. Meron pa dugang paano nagadmay? Wala na, nabasa ko na tanan. Okay, thank you so much mga kaalagad na aton. Ilan tawagin man si Mama ho kag. Si Mama, nanay akon inay, Delia, Doria, kay Jopa San Manzanares Oquindo, kay Jingjing Campus, kay Sir, kay Marlon Rubio Dorol, kay ako tanong mabasa, and then Dizon, Sofia, Gloria Ligaspi, kay Wendy Cordova Benobo, Mary Jane Sobrecarta Kera, kay Ma'am Jennifer Baligwa. Thank you so much sa pag tutok sa aton nga Facebook Live. All right. Ay kay Kwan, Tita Marilu. Hello, Tita. Kag kay sa gwapa-gwapa nga girlfriend, yan ni Gail. Hampang pa more. May gabi sa inyo dahil kita na tanong nga tutok din sa aton nga pagpangaragat. Wala ka pa din sa aton para tutunan sa istorya ng program. Saturday edition. Invite na lang natin mga kalagad buwas. Alas 7:30 nga Santos nga misa. Live sa Kasak official Facebook page. Kag sa 88.1 Kadar FM, DYOW Bombo Radio Ross. Kag 103.7 Star FM. Sa naman misa buwas sa Lagad Marajin. Reverend Father Al Vincent Tumlo. Sige! Dili kutob na natin nga pagpangalagad sa pangalan sa aton nga station broadcast team. Sa aton nga overall chairman, the most Reverend Jose F. Advincula Jr. DD, Cardinal-elect ng aton Arsobispo de Rizal Joseph Capiz. Sa buman sa aton Managing and Social Action Director, Reverend Father Mark Renflor. At Program Manager, Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan sa ating Station Manager, Reverend Father Virgilio Ciudadano, at ang Assistant Station Manager, Reverend Father Brian Clinton Jocampo. Kag sa ating mga Technical Directors, Engineer RJ Borja, alagad Mingwego, kag ating Partner Technical, alagad Maria Jean Lorin Balgos, kag alagad Ian Z. Dapulaza.
Nanging kaupod nyo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tao ining DJ nga manami kag main pa sa tinapay kag kape. DJ Yummy! Kagani naman ang DJ nga kasing anyag sang inyong mga gabi. This has been DJ Pretty. Nga nagasilingin importante ko gamay ka o kunda ko. Basta sa masakit ikaw gid lamang mapahilayo. Basta yung pagtuwan top gid sa makako mayong gabi kag God bless Pilipinas! Bye-bye! Thank you so much! Ciao, ciao! Good night, everyone! Good night! I love you! Mama! Gusto mo ba love song? Pop music? Paborito nga ang pahanon? Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw. Te, ano pa nahulat mo? I-on ang radyo kag magpamati sa 88.1 Kader FM. 88.1 Kader FM.